Gagampanan ko ang aking lingkunin ng buong katataran. So help me God. Kung tayo ay nasa nakakatawa sa ating kanila. Ikaw na ang aking namahalin at wala na iba. Kailanman hindi kita pagtataksilan. Yung mga nagpare, yung mga nagmatre, yung mga pumasok sa buhay ng Diyos, nangako din sila na ibigay ang buhay nila sa Diyos at sa simbahan. Kami nakatatakot na namin ang nagiging simbahan. May mas matindi kaysa simbahan. Ito ang mga taong nangangako, ngunit walang hindi ang kanilang pangako. Ang tawag sa kanila ay manlililang. Mga taong sa simula pa lang ay wala ng hindi ang kanilang pangako. Sinungaling at manlililang. Diba, eto ang demonyo. Prinsipe ng kasinungalingan at hari ng panlililang. Sa simula ko lang na atin, eto na gawain ng demonyo sa atin. Sa ating unang magulang, sa hagin ng paraiso. Anong sinabi ng demonyo? Kainin mo na. Hindi ka mamamatay. Kainin mo na. Hindi ka mamamatay. Sinungaling. Kainin mo yan. Magiging katulad ka ng Diyos. Manlililang. Mga pangako na di kaya kundinin at walang balang kundinin. Ang Diyos marunong tumupad sa pangako. Noon pa naman, tinutupad na ng Diyos ang kanyang pangako. Pagkatapos ng kasinungalingan at panlililang ng demonyo, nangako ang Diyos, hindi mo